Facebook, Java Hazel, IG, jhazel_not, and TikTok at Nicoloma_00. And also, hello to my family, hello to my Ate Jenny and Yomi, thank you for watching, thank you for supporting me, and to my LGO Karamuan family, tourism office, hello po, thank you so much. Thank you, wish one for follow and subscribe, wish 107.5. And for my next song cover, this song is in the title, Especially for Magandang hapon. I'm RGC Manansala. I'm a college student na nakatira sa Laguna. Pero dito ako pinanganak sa Kamaligan. Ay, mga ano dyan. So, my first song, titled One by J.K. Labao. Sana magustuhan nyo.
kinaya. Kinaya mo. Side dyan, hindi? Dyan. Thank you very much. So, I'm SM City once again. You can follow Facebook, TikTok. Then you can follow our page yung banda. Banda rin Facebook, YouTube, TikTok. Bago kumpusan yung second song ko, sino mo dito yung vlogger? May na lang. Ano gusto rin? Ito dito sa ano? Alin mo ano? Sa Barangay? Ayun po, ayun yung naman. Ano sa Pando? Pando? Yasa, nakatuko po dyan. Saan? Diyan po siya, dyan lang po sa ilitan. Ilitan? Oo, digyan dyan, nakatuko dyan. Kaya katahit di madalan. Mapapicture na kami. Ito ang number na namin. Sige po dito. Baby, 'cause I need you. Oh, baby. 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 'Cause I need you. Oh, ba
little covers with our wishers this afternoon. At thank you sa mga kanta niyong nakapagpalamig ng mainit na hapon ng ating mga wishers. Pero mga wishers, simula pa lang yan ang ating set ng performers ngayong hapon. We have 7. Yes, you heard it right. We have 7 performers na nandito sa ating roadshow. Kaya naman stay tuned right here on Wish 107.5. Yeah.
Sai. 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 Charge. Pare. Si DJ mo. Buti man lang to. Pero di ko araw to. Di ko taga nilimwin. Todo. Baka SD card. Hindi, pigko niya. Baka mawara. Ah? Nilog niya na? Ah, pare. Nainin niya, naliparo niya. Pagsabi mo, nailin niya. Pagsabi mo, nailin niya. Nailin siya. Ano pa niya? Pagsabi niya sa'yo mo. Okay. Baka bisado niya. Sa'yo magkakailangan mananatili sa'yo ngilip sa sabatin at akong pilit mananatili sa'yo ngilip sa sabatin.
Buwan? Pero sila sa bas. Ito ano? May tawag doon. Challenge ka. Sa law? Sa front. Kasi kaya naman, wishers, continue to chase your dreams. Sa mga aspiring artists natin dyan, keep on sharing your music. Malay nyo, one day, yung wish nyo naman na mag-perform dito sa Wish Bus ang matupad. So, shout out sa mga shoppers and wishers natin outside. Thank you for tuning in with us. At marami pa kayong aabangan later on na mga nagagandang performances. Kaya naman, tune in as we come back here on Wish 107.5.
Thank you so much, wishers. Maraming salamat po, Wish, for inviting me here. And of course, thank you so much, Ate Maymay. And of course, to my family. Sa lahat po ng mga bumubuo ng Wish. And of course, sa aking pinakamamahal na sinevo ko last minute, but thank you so much. And sana po mag-enjoy po kayo. And this song, my next song rather is para sa lahat ng mga gusto pag-try one more time. Para makapag-treat naman kayo on Valentine's Day. And sana po makakilip po tayo lahat. And also, like everyone. Thank you, God bless.
Next song, of course, shout out naman po sa SM family ko and sa lahat ng shoppers ngayon sa SM City Naga. Nandiyan din po yung family namin. Thank you for supporting us. And okay, so for our next song, dahil mag-Valentine's tayo, syempre that song sa prepare namin tayo sa music. Sino ba dito ang mga kainig na mahal? So yun po.
Alam mo bang na And syempre, pwede po kayo sumayaw. Kung gusto niyo po, ay pwede po. Here we go! So I got captured in the sea.
natin ang isa't isa ngayong gabi. Yung mga labi, ating mga labi, halina't pagtapuin na natin sa dilim. Ating gabi ay ang ating gabi. Init ng damdamin, huwag na natin palampasin. Ating gabi ay ang ating gabi. Halina't paglawingan tayo sa dilim. Ang gabi, dadalhin ano, ang gabi, magdamagwalang sawa. Ang gabi, dadalhin ano, ang gabi, magdamagwalang sawa. Pag-ipan natin, simula na wala. Ikaw ang tira, at makulang ang makaya. Dahil na hangin, makikiti natin. Sa ilalim ng buwan ng aming tuwing. Ating gabi, ay ang ating gabi. Init ang damdamin, huwag na natin palampasin. Ating gabi, ay ang ating gabi. Halina't paglawingan tayo sa dilim. Ang gabi, dadalhin ano, ang gabi, magdamagwalang sawa. Ang gabi, tayong dalawa lang. Ang gabi, magdamagwalang sawa. For the information of everybody, they are part of the Civilian Armed Forces Geographical Unit. Ang pamalakas ng kasanggaan ng Philippine Saba po. Saba po. 1, 2, 3. Lower shot. Lower mo. Lower mo. Kaya pa yan. 20. Saba po. Saba po. Last na lang po. 1, 2, 3. Last pose. Last pose. Last pose. 1, 2, 3. Okay po. Kapapicture. Sa loob.